in Christmas times. We'll be chilling and having a good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. Merry Christmas! Good morning, guys. Tulog pa yung ating mga girls and yung mga kids. Yung kids lang gising ay si Kuya and si Zach. Si Dan gising na, nag-work na siya. Nandun siya sa kusina. Then si Jan, ayun. Nako, magluluto ako ng anong tawag nun? Magpa-fried rice ako. So, nagsaing ako ng kanin kasi kagabi nakalimutan ko magsaing para breakfast today. And nagluluto ako nag-steam ng embutido kasi kagabi dalawa lang yung na-steam natin kasi nung oras ko nakatulog, alas 2 na ako nakatulog, guys. And yeah, and then mamaya pagising ni Holly mga around 9:30 or 10, ayusan ko na siya mga 10. Tapos alis kami. Yan, mga 10 ayusan ko siya kasi dapat nandun na siya sa Mount kung saan siya magko-concert. At least 12:30 nandun na, dapat ma-drop off ko na siya. So yun yung gap natin today. So luto mo na. Dito ako nag-open ng vlog kasi nag-work din si Danny Boy. And si Dan very good kasi inas ko siya kung gusto niyang coffee, sabi niya ayaw niya. So hindi ko siya pinipilit pag ayaw niyang kumain kasi nga he's trying to lose weight din kasi nag-exercise, nag-walking siya. So nag-walking siya kahapon. Tapos today ate mag-walking din siya. So ngayon lang siya nag-decline ng coffee kasi usually every morning dito nagko-coffee siya. Tapos sinabihan niya na rin ako nung pagdating nila na ayaw yung magkumain ng breakfast o gano'n. Sabi ko, that's good. Sabi ko, hindi that's good. Sabi ko, good kasi gusto niya nga talaga mag-lose weight. Diba? Going to healthy life na ang aming family and family friends. Si Jan, very good si Jan kasi nakita ni Tony na nag-lose weight din si Jan. Kahit si Dan nagsabi na you lose your belly, yung konting belly ni Jan na lose ng very kasi diba, hindi siya masyadong uminom ng coffee, konti na lang din siya kumain ng mashed potato. Hindi na ako masyadong nagma-mashed potato. Ang ginagawa ko roast na lang ng mga veggies. Tapos ano pa bang kinakain ni Jan? Hindi siya yung ma-chocolate, hindi na. Tapos yung biko lang, first time niya ulit makakain ng biko for a long time. So yun guys, in-update ko lang kayo dun. Okay, mag-steam na ako ng embutido. Katatapos lang ni Dan mag-work dito. Ngayon, nagpe-prepare na siya for walking. Mag-walking na si Dan. And ito yung hindi pa na-steam na embutido. And meron pa tayong gagawin kasi kagabi naubusan ako ng hotdog. Ayan pa yung babalutin. And nililipit ko ang mga to. Ayan, ito na steam na. Ayan, nagluluto na tayo ng rice. Tapos yung aking kare-kare, ayan, na slow, very slow cooking. And ito, bagong lagay ko to, so dadagdagan ko pa yan. Kuha pa tayo ng isa. Dalawa lang kasi ang kasya dito. Ito kasing steamer na to, sa rice cooker ko to. So, yeah, hindi na ako bumili kasi kaya naman. Tatlo pwede ata. Okay, tatlo. Okay na yan. Kasyang tatlo. Meron tayong pinakamalaki. Yung first kong gawa to. So, hindi siya nagkasya. Kung kasya to sa steamer, ganito sa kalalaki yung gagawin ko. Pero hindi. Ganito lang dapat kalit. Okay. Nilabas ko at nilagay ko dito yung laging ginagamit na cups and glass. Yung wine glass. Andyan. Para hindi na siya laging nasa cabinet. Para dito na lang kuha na lang. Ganyan. Para mas madali.
ilagay yung bacon kasi air fry natin siya. Then yung egg, paisa-isa ko siyang niluluto kasi maliit lang naman yung kasya dito sa ating induction. Tapos kasi ginagamit natin yung isa dito. Yung hinog ko nga yung kare-kare dito sa side. Tapos ito yung embutido. Tapos ito, magpiprito rin tayo nito. Yung ham na plum roast. And then yung rice, 8 minutes na lang, maluluto na siya. Silay na meron siyang pasalubong din sa atin na pag-grocery. Ang dami nating grocery. So, ito. Meron siya dito egg din. And, bumili sila ng kaong para sa aming fruit salad. Sa aming mga girls. Kasi si Jan, yung fruit salad niya, ayaw niyang may kaong. Gusto niya fruit salad lang talaga, tapos mangga. Sa amin, meron kami yung kaong at saka ay, ayan, may makapuno din tayo. Magkakasaba ako. Magkasaba cake tayo. Basta marami din ito. Well, I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes, and I want it all from the lights to the mistletoe. Tell me one thing, is there anything that you're missing? I will keep you warm as soon as you remove that snow. Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I lived, the dream I knew. This Christmas I only wanna be close to you.
I'm all for Christmas. It's a magical time full of kisses. Take a walk outside and tickle the snowman's nose. Moving nimbly, did you hear something from the chimney? I will keep you warm as soon as you remove that snow. Oh, whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I lived, the dream I knew. This Christmas, I only wanna be close to. Well, I'm all for Christmas, all the happy smiles. Hi, good morning. Paper towel. Sige, paper towel. At, toilet paper please. Ha? That's good, si Holly. Ito. Ano ba yung luto mo? Ano? Agad mo. Kasi si Holly, kailangan niya kumain. Ano? Tulog pa siya, hindi pa siya. Oh, that's good. Kaya ko siya matulog. Buong araw siya. Buong araw siya. Ito na yung eggs. Parang gising mo na. Good morning, guys. Marunong talaga ako sa gusto niya. How's the bed? Good? Ah, You guys all right there? Very well. saan yan dito? Oo. Subukan. Ito, din natin. Hindi ako Ah! Ngayon naman prituin natin yung spam. Hindi ko mahanap yung binili kong garlic na ang dami kong binili. Alam niyo yun, bumili tayo ng madamihang garlic sa Asian store. Hindi ko makita. Ginamit ko yung pero hindi ko alam kung nasaan na siya. Nawawala siya. Amazing. Ngayon ang kailangan ko siya. So, ang ginamit ko kagabi ay yung aking emergency na frozen na chinap ko rin na garlic. Amazing. Nawawala. Then, maghiwa ko ng oranges para may fruits yung mga bata. Good morning, baby girl. Hi, baby. I'm cooking breakfast now, my love. Go have a shower, baby, so your hair will be dry by the time I fix it. Good morning. Ihi ka? Gising na rin si Kat. Liguin ko na si Holly. Gising na siya eh. Doon siya sa caravan with Veronica.
tayong mag-cut ng orange. And meron pa tayong bacon na nakasalang sa air fryer. Lagay ko lang ito doon. Ang ating table, magpa-fried na ako ng fried rice and magluluto ako ng embutido. And yeah, may bacon pa tayong nasa air fryer. Gising na ang lahat. Ay, wala pa si Simple Rice. Wala pa. Ayan na yung bacon. And naluto na natin yung yung kaninang niluto ko. Ayan, hinain ko na. Tapos ito yung last batch. Tapos ito yung una kong ginawa kagabi. Lulutuin natin yan today. So, ayan yung itsura ng ating embutido. Parang embutido Ha? Ha? And the wishes, and I want it all. Ayan, patry natin kay Tony Boy yung meatloaf. I think you're gonna like it because it's a bit sweet. You got rice. It's not that too sweet. It's just nice. Sweet. What do you think? Nice? Fried up a bit. Yummy. Yeah, it will be fried up. Yeah, I will fry that one. But I just want you to try it. Ayan, oh. Ang ganda ng kasi hindi durog nung hiniwa. Ang nga buo. Diba? Gusto ko sana buong itlog para pag kinatbuo. Ito kasi mga kasama ko, manay, wag na kasi ang kaya nga. Ay, yung isa, yung hindi ko pa nagagawa. Buo talaga yun. Ayan, hiniwa natin tapos piprituhin. Okay? Yeah. Hindi yan nagbe-breakfast eh. Ngayon, magbe-bacon to siya. Surprise! See you having breakfast. Si Tony, meron na yun na to. And yung embutido natin, ayan. Yes, last na tong fried rice. And ready nang kumain ng lahat. Ito, last na rin siya. Na pinipritong embutido. Last na yan. So, ito na yung ating embutido. Luto na lahat. Ay, hindi. Fried rice na lang. Ang dami ng ulam. Ulang fried rice. Sam. Wait, so. Wala tayong space. So, nawala na space ang Wala nang space. Make one. Iurong mo nga yung orange bed dito muna sa kabila, please. Right, that one's got the hot one. Ayan. Go wait for the rice. So, ito na yung ating fried rice with bacon pieces and egg. Rice, Baba, go! Ayan na, luto na lahat. Attack. Chips daw. Ang daming option na ang luto natin. Chips pa yung hanap ni Ayla. Iba din tong batang to. Ay, yung walang luto ko ang hinahanap. Ano to, the part? Tapos na tayo magluto. Ngayon asikasuhin ko yung dadalhin ko kay Holly. Aayusin ko na rin si Holly. Nandito na yung, di ba, inayos na natin kahapon. So, ito yung dadalhin niya. Tapos, ito yung costumes. And ito yung pampalit niya after ng concert. And meron na siyang nilagay dito. Inutusan ko na siya kung, doon ako nakating. Inutusan ko na siya kung anong gusto niyang snack. So, nilagay niya na dito. May tubig na rin dito. Magpapak ako ng fruits para sa kanya. So, ito yung fruits ni Holly. Meron siyang blueberries and strawberries. Oh, hindi na yan magugutom na batang yan. Dami niya ng snacks. Ito po ang kanyang snacks. Oh. Ayaw niya. Sari-sari store ang dala ni Holly. Hanggang 9 kasi siya dun. Hanggang 9. Yan, may Nutella bread din siya. So, hindi na talaga ito magugutom. And the wishes, and I want it all, from the lights to the mistletoe. Tell me one thing, is there anything that you're missing? I will keep you warm as soon as you remove that snow. Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I lived, the dream I knew. This Christmas I
wanna be close